Hey, mga ka-backyard, kumusta na kayo? So, matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload o hindi tayo nakapag-update sa ating backyard kasi masyado tayong na-busy. No? So, disclaimer, no animal will harm in this video. Ayan, hawak natin si Grey Gold ngayon. Ayan, so, huwag natin patagalin. Ayan, so, hawak natin si Grey Gold ngayon, mga ka-backyard. So, pagdating sa pag-backyard breeder, karamihan talaga dito nagiging formula natin sa ating breeding strategy ay kalimitan na nangyayari yung natawag nilang inbreeding na since sinasabi nila na hindi maganda sa mga backyard breeder ang inbreeding. So paano kaya nila nasabi na gano'n, na pangit ang inbreeding mga ka-backyard? So alam nyo po, ang inbreeding na tinatawag para sa akin at para sa aking sistema, para sa aking sariling pananaw, ang inbreeding na tinatawag mga ka-backyard, ito yung pinipreserve natin yung ating mga linyata para hindi mawala ang lahi. No? So yun po yun. For example mga ka-backyard, itong hawak nating tandang ay nagpanalo. So meron na tayong nagpanalo na manok na 5 beses. Yun yung mayahin. Okay, so yun na lang i-topic natin. Yung mayahin na yun mga ka-backyard is 5 times nang nanalo at 3 times na siya napas skill. So ang gagawin natin doon mga ka-backyard para hindi mawala yung linyada na yun. Kasi darating ang araw na yung materialis natin, yung tandang na yun, itatanda yun. So walang araw hindi na natin siya magamit. So para ma-preserve ang kanyang bloodline, ang ginagawa natin dyan, inbreeding. No? So bibili tayo o hahanap tayo ng inahin na kapareho niya ng bloodline, mayahin din. At titignan din natin yung kanyang station, yung kanyang ability, yung kanyang gameness. Titignan din natin yung inahin kung aakma dun sa ating brood cock na mayahin. So, pag nakita nyo na yung pinaka-the best na bloodline na sasalubog nyo sa kanya, yung mga CCO na mapipisaan, hahanap tayo ng inahin na mas malapit sa itsura niya. Mas malapit din sa bloodline talaga niya. Makikita nyo naman in physical. No? So, yun po ang isasalubong natin sa kanya. So pagdating ng araw mga ka-backyard, may mga sisiyo na yan. So yung mga magkakapatid na mga sisiyo na galing sa isang tandang at sa isang inahin, magkakapatid yan mga ka-backyard. So pwede natin silang gamitin yung magkapatid. Pwede natin silang pagbanggain. So yun yung tinatawag nilang inbreeding. So ang purpose natin dyan para ma-preserve lang yung bloodline ng mayahin natin. Doon sa mga sisiyo niyang mga lalaki, for example, meron siyang 5 sisiyo na lalaki. Makikita nyo doon, may magpapanalo doon siyempre. So for example, nagpanalo yung 2 o kaya yung 3. So yung mga 3 na yun, yun na yung gagamitin natin in breeding para sa mga kapatid naman nila. So yung sistema natin na ginagawa dito. Pero sa ayaw at sa gusto nyo mga ka-backyard, ang inbreeding talaga, nangyari yan sa ating karamihan sa mga gumagawa ng mga linyata. Ayan. So tayo kasi mga ka-backyard, tayong backyard breeder. E kadalasan ang ginagawa natin bilang isang backyard breeder, nag-i-experiment pa tayo ng mga materials o mga warriors na magagaling. So hindi tayo tumitigil sa pag-experiment, no, hanggang may makita tayo na the best na talaga sa atin. Kung nakuha na natin yung the best na bloodline na gusto natin at bumibilang na talaga ng mga panalo, yun yung ginagawa natin ngayon na inbreeding. So wala akong nakikita ang masama pagdating sa inbreeding. Sinasabi lang yan ng mga iba dahil para gusto nila makabenta. Gusto nilang bumili ka sa kanila para i-cross sa mga manok mo. Pero sa totoo lang mga ka-backyard, maraming klase ang breeding, no? May mga tinatawag silang line breeding, cross breeding,
So yan, tatalakayin natin sa mga susunod na mga araw yung mga yan. Pero ang gusto ko lang sabihin sa inyo mga kabackyard, huwag niyong wawalain yung mga manok na nagpapanalo sa inyo. Ano? So, pwede nating huwag walain at pwede nating dagdagan. So, dagdagan pa natin sila ng mga characteristic, no, na gusto natin. For example, yung bloodline na yon na naka-preserve sa atin. Kung gusto pa natin dagdagan yon ng mga magaganda pang mga cutting ability, bibili lang tayo sa mga kaibigan natin ng ibang bloodline. Pero ang ibabangga natin sa kanila, tandang. So, ang inahin natin, yun yung pinipreserve natin yung mga inahin. So, hindi ko sinasabi, mga kabackyard, na sundin nyo yung sistema na sinasabi ko. Ito ay sinishare ko lamang na para magkaroon kayo ng idea na huwag nyong ibenta lahat yung inyong mga bloodline dyan. Lalo kung backyard breeder kayo. Marami kasi mga buyer na pag nakita ang mga manok mo sa sabungan, pupuntahan ka na agad sa bahay nyo. Titingnan na agad yung mga manok mo. Yan yung mga backyard breeder. At binabarat pa pag minsan. No? So ako mga kabackyard, matagal na akong backyard breeder, pero walang nakakapasok dito sa bakuran ko na kung sino-sino. Ano? Hindi ko pinapakita yung mga materialis ko. Siguro may mga pag-ilan-ilan lang pinapakita ko, mga kaibigan ko lang, mga kabackyard. Pinapakita ko sa kanila. Pero yung mga inahin na itinatago ko, hindi ko sa kanila pinapakita. No? Kasi minsan mga kabackyard, o-operan ka na nila. O-operan ka nila ng mga konting halaga. At siyempre dahil hindi ka sanay sa malaking halaga, ibibigay ka na. Lalo pagka sinabihan ka nila, bilhin ko yan, mga 20,000. Eh, nag-iisa lang yon na materialis natin. Bibigay ka na. So, mawawala yung lahat ng pagod mo. Yung ilang taon na pagod mo sa pagbabackyard breeder, sa pagdi-discover ng mga bloodline, mawawala lahat yon. Mapupunta sa kanila. Kaya gusto ko iparating sa inyo, mga katulad ko, mga backyard breeder, alagaan ninyo yung mga materialis ninyo. Huwag kayong papatukso sa mga big time. Dahil ang mga big time, yan yung mga tamad gumawa ng mga linya at ang sarili nila. Umaasa sila sa mga magagaling na agad. Kaya sila yung mga nakakakuha ng malaking trophy pagdating sa event dahil matatalino yung mga yan. Alam nila yung mga manok na binibili nila. So yun, ang gagawin nila, i-breed na lang nila yun, magpapapisa na lang sila, then ready to entry na. So tayo mga backyard breeder, actually, sa atin nang gagaling yung mga bloodline na marami ng bloodline ang nakapaloob doon sa inyong alaga. So sa totoo lang mga kabackyard, ang bloodline ko, mayroong isang bloodline dito na hindi ko sinasabi. No? Hindi ko sinasabi yung isang bloodline ko na kinocross ko sa aking mga pambenta. No? So, hindi lahat ng mga sikreto ng mga big time eh sinasabi na nila sa ating mga backyard. Pero sa totoo lang, ganun din tayo. May mga sikreto rin tayo sa ating backyard na hindi natin pwedeng sabihin sa kanila. Ganun lang yun mga kabackyard. Pero pagdating sa mga supplements, sa vitamins, sa mga training, ayan, sinasabi na lang natin lahat yan mga kabackyard. So, wala tayong tinatago dyan. Pero pagdating sa breeding purposes o breeding industry ng ating mga linyata, may mga bloodline tayo dyan na hindi natin pwedeng sabihin. No? So, at least meron din tayong sariling linyata na tinatago. So, hanggang dito na lang mga kabackyard. At like and share. Ipagkwentuhan lang ako sa inyo. So, sundan nyo ako sa aking Facebook page, Greggy Dinapigi yan. Sundan nyo ako dyan. Nag-upload tayo ng mga video dyan araw-araw. Ina-update ko kayo sa mga breeding materials natin, yung mga napapalabas natin, nag-update tayo dyan. Malay nyo, may kwento ko sa inyo kung ano yung mga bloodline na ginagamit ko talaga. So, dati ko na lang sabi sa inyo, mga bloodline ko nandito, Grey Gold saka Grey. May gold din. Pagka pinaghiwa-hiwalay mo yon, may gold, may talisayin,
may white gold. Yan. So, yan. Pag tayo, pag isa kang backyard raider, alam ko, alam mo na yung mga strategy na ginagawa dyan. Para, hindi naman tayo sana nagmamagaling. Nag-experiment lang tayo. Wala namang tumalinong tao sa hindi pag-experiment. Sabi nga nila, do not stop learning. Yeah. Do not stop learning if you want is stop earning. Ayan. So, ganoon lang mga kapakyard. Huwag kayong magsamang mag-aral. Mag-research kayo. Mag-research tayo. Para mas gumanda pa yung ating mga bloodlines. Hindi naman tayo full-time sa bungero. Pero ang ginagawa natin bilang isang backyard breeder, nagninegosyo tayo. Nagninegosyo tayo. Hindi tayo magsusugal, mga kabakyard. So hanggang dito na lang, mga kabakyard. Mabuhay kayo. I love it. And long